Focus na sa akon. Nakapokus sa akong pamanyon. What's up you guys? Welcome back to another vlog. This is Jem Cagayan, isang vlogger na nagpapasakaling makapitas ng isang matamis na subscribe galing sa inyo. And yes, welcome po sa panibago nating vlog. At bago tayo tuloy magkalimutan, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-follow ako sa aking mga social media accounts. Yes! Nagbabalik po tayo after 2 weeks na wala po tayong uploads. And thank you so much sa patuloy pa rin na nanonood ng aking mga vlogs. And this time, magkakaroon tayo ng konting trip, konting pagkakaabalahan. Konting pagkakaabalahan dahil ngayong araw ay magbubonsai activity tayo. And sa panahon ngayon, karamihan sa mga tao ay hilig na talagang pagtatanim. And this time, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng coconut bonsai. Ayan, let's do this mga kadya. Kailangan natin ng pinaka raw materials para gumawa ng bonsai. Since it's a coconut bonsai, kailangan natin ng niyog. Niyog? Ayan. So, maaari kayong maghanap sa mga niyog-niyog na malapit sa inyo. So, be sure na meron na siyang sprout or tubo at meron din siyang konting gamot, no? Or ugat. Ayan. Next is yung ating itak. Ching ching. Sunod, ating ice pick. Of course, maliit na kutsilyo. And last one is yung ating kuskusan. Kapag fail tayo sa paggawa ng bonsai nito, ay atin na siyang buuakin. At gagawing pangkata. Okay, simulan na natin. So, meron tayo ditong roots niya. Kailangan natin siyang kunin muna. Ayan. Sobrang talas ng itak natin. Parang nagbabalat ka din ng niyog, so hindi lang natin gagalawin dito. Be careful mga bata, huwag niyo pong gagayahin to. Kasi sobrang talim talaga ng wala namang matalim talaga na ito. Yan. Okay, and then ikakat natin dito. And babalatan na natin. Nakakatakot. Yan. Ang hirap.
So, wag natin kukunin yung part na ito, no? Kailangan may protection siya dyan sa pinaka puno niya. So, ito, i-remove na natin at linisan natin. Yan. Of course, kailangan malinis na malinis siya. Can make use of small knife or carving knife. Pinagpawisan ako dito gabi na po talaga ice cream din ang yung tama. Ano sa mamang bakal ice cream? Kita pa. Magdulong yan. And then para mas yan, makinis na siya. And after that, ilalagay na po natin yung part na ito. Ito lang, yung maliit na part na yan sa pots. Yan. Ito yung original pot natin. Kita? Yan po yung pots natin. Pot. Ilalagay na natin yung part na ito. Then, dan ganyan lang. Pwede kang gumamit ng varnish para varnishan yung kanyang bao, or you can make use of paints para designan siya. Okay, yan na. And we're done with our coconut bonsai. Yan, biligan na natin. Yan. Thank you so much guys for watching this vlog. I do hope to see you on my next adventure. See you on my next vlog.